So and guys, magandang araw sa inyong lahat. So nandito tayo sa aming bahay dito sa Carolina, Naga City. And ipapakita lang namin sa inyo guys kung paano ba gumawa ng sariling mantika. Yung mantika po na galing sa nyug, diba? Wow! So, doon sa mga gusto pong makatipid na mayroon din namang sarili pong nyugan or nyug, pwede po na gawin yung nyug na mantika na ginagamit po sa pag prito ng pagkain, kung ano-ano. And syempre ito guys, kasi dito po sa Bicol ginagamit din itong parang siya panghilot, di ba? Yung sa mga manghihilot guys, ito yung kadalasan pong ginagamit nila, itong mantika po na galing sa nyug. So mamaya ipapakita namin sa inyo kung ilang oras ba ang gugugulin po sa pagluto nito pong mantika po na galing sa nyug. So yun guys, dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel, pa-subscribe naman dyan. Bakit naman sa iba pang mga pangkabuhayan videos. Nag-start tayo 3 PM. So orasan natin guys kung ilang oras ba maging mantika na galing sa nyug ito pong niluluto ngayon sa kawali. Na umaangat po yung mantika, pwede nang haluin. So syempre gamit po itong mahabang sandok para hindi po maabot yung kamay nyo sa paghalo, diba? And syempre para hindi po masunog yung ilalim. And syempre para hindi po mabilog yung gata sa nyug. Siguro mga 20 minutes guys, mga 20 minutes guys bago siya kumulo. Tapos tumaas yung mantika bago hinalo,
mantika. Ganun po katagal. After 40 minutes, ito na yung itsura. Medyo kunti na ano. Medyo kunti na yung ano. Malapit na maging mantika na galing sa nyug. Dapat lagi lang hinahalo para hindi masunog yung ilalim. Niluto natin guys sa kahoy kasi mas magastos daw sa silane. Kasi ilang oras ito guys bago maluto ano. Kaya mas magbuti na sa kahoy na lang lutuin. So yun guys, malapit na po siya maging mantika. Ano po? Kunting taste na lang po. So yun guys ano, malapit na pong maging mantika. Kitang-kita na po guys ano. Siguro mga 45 minutes na po na hinahalo ito pong mantika na galing po sa inyo. Diba? Maraming benefits ito guys yung ano, yung mantika na galing sa nyug. Okay, so yun guys, kitang-kita na po yung ebidensya. Diba? Mantika na po na galing sa nyug. Diba? So, dito sa probinsya namin sa Bicol, ito yung kadalasan pong ginagawa para tipid na sa ano, sa mantika. So, hindi mo na kailangan pong bilhin sa market. Sa bahay ninyo, pwede nang gawin yung ano, yung mantika. Kung meron din lamang kayong ano puno ng nyug, di ba? Pwede nang gawin ito. So yun, luto na po yung mantika na galing sa nyug. And mamaya tingnan natin kung ilan ba yung volume nito, kung isang bote ba or hindi, yung apat na ano na nyug na ginawa pong mantika. Okay, so pag naging pula na po guys yung ano, tawag nito sa Bicol sa amin lunog, pero sa Tagalog sabi nila latik. So shout out kung i-comment nyo guys kung anong tawag nito sa inyo, yung tawag nito, yung natitira ba pag gumagawa kayo ng mantika na galing sa nyug. So dapat kulay-pula na yon bago tuluyan pong ihain ito pong ano, mantika ano. Pula na po yung ano, lunok sa Bicol, latik daw sa Tagalog. So yun. Ito na yung produkto ng nyug. Ito po. Pwedeng gawin pong mantika para makatipid kayo. So apat na nyug ito guys, ano, na ginawa namin pong mantika. Yung may mga tambo na ito guys, ano? Tubo. May mga tubo na. So yun, kulay-pula na yung latik, ano, yung natitira ba pag nagluluto kayo ng ano, ng mantika. So, sunod is yung pangsala, di ba? Para mahiwalay po yung ano, yung mantika dito sa tinatawag na ano, lunok or latik ano.
siguro mga isang bote ito tayo sa ano, doon sa bote ng alak. Gin sa gin. O isang migilito. O siguro isang puno doon pwede rin. Ano guys? Okay. Diba? So ayun, mantika na galing sa nyog. O, diba? Pwede rin kasi itong gamitin doon sa mga naghihilot dito sa amin. So ito yung ginagamit nila. And pwede rin pong panggamot sa ibang mga sakit. Pwede rin prito sa. Pwede rin prituhin. Okay, so ito guys, yung galing po doon sa mantika. Ang tawag dito sa amin, lunok. Ito, nilalagyan po ng asukal, tapos pwedeng latex sa Tagalog, pwedeng kainin. Pwede rin pong ulamin. Minsan inuulam ito guys, kanin tapos ito, pwede na. Diba? So ito yung produkto guys ng nyug. Mantika tsaka ito, pwedeng kainin, pwedeng papakin, tapos pwedeng maging ulam. Okay, so yun guys, halos isang oras po bago naluto yung mantika na galing sa nyug. So ito na guys, kung ilalagay po ito sa bote, kung alam nyo po yung bote ng yung praskito, di ba? Migilito kasi tawag dito sa amin yung Hinebra. Siguro isa nito guys, yung 4 po na nyug na ginawa pong mantika. So yun, ito na po yung produkto na galing po sa nyug. Kaya kung gusto nyo po na gumawa, pwede po sa inyong bahay. Gamit lang po ang kahoy, di ba? Para medyo tipid doon sa gusto pong makatipid po sa sa LPG or sa Shilane or ano pang ginagamit niyo pong mga produkto sa LPG. So maraming salamat po sa panonood dito sa ating YouTube channel.